Hi guys! It's me, OcyenoH's TV, and welcome back to my channel. So in this video, isi-share ko sa inyo ang pagluluto ng buttered assorted seafoods. So assorted seafood siya kasi meron kami mga ilang pirasong hipon na na-reject sa pambenta namin. Gawa nga ng may mga huli tayong mga maninira at sinipit sila. So hindi siya napasama sa benta. Kaya ang gagawin natin is lulutuin natin siya ng special. So sinamahan na rin namin siya ng pitik or yung pungol na tinatawag dito sa amin at ilang pirasong crabs. So without further ado, let's start cooking! So yan siya guys. Bali mga reject yung mga hipon na yan at iluluto ko siya sa butter. So, ito yung alimasag. Then, ito yung mga shrimp mantis or pitik. So, matitigas yung balat niya. Ito yung pungol na tinatawag. Matataba siya. Kaya, sineperate namin para pang ulam. So, yan. Nilagay ko na yung buttered. Pinapainit ko na lang siya. Medium heat dapat yung ang lakas ng ng apoy natin. Then isusunod natin diyan yung garlic. So yan na siya. Susutay lang natin tong garlic until golden brown. So after nyan, pwede na rin natin ilagay yung sili. So, spicy yung version niya. Ayan. So, yung crabs natin, hinati ko para sumuot yung butter niya. So, una natin ilagay yung ating crabs. Medium heat lang. After yan, itong mga hipon. So, haluin lang natin para ma-absorb yung lasa. Or yung butter. Manuot dun sa ating and then, isunod na natin yung mga pitik. So, yung pitik, tinanggalan ko yan ng gilid-gilid. Ginupit ko. Para madali na lang siyang kainin. Saka himayin. Lagay lang natin. So, after nyan, haluin lang. Medyo lakasan na natin yung apoy. Ayan. Ito siya. So, lagyan natin ng salt to taste. Then, haluin. So, sa akin, lalagyan ko siya ng konting ketchup. Yan, para medyo kumulay siya. So, yan. Takpan lang natin to simmer. So, mga 10 to 15 minutes, okay na yan.
So, yan. Check natin, guys. Yan. So, ready na ang ating buttered shrimp or buttered seafoods. So, patayin na natin. Na guys, yung ating buttered assorted seafoods. So, ayan na po siya. At ready na ang ulamin. I'm sure ang mga anak po nyo ay magugustuhan po ang gantong luto. So, itry nyo po. Sa amin po kasi, hindi nabibili itong mga pungol na to or yung mga pitik. Yan. Pero, nung minsan na napasyal ako ng Vista Mall, nakita ko meron silang tindang ganyan. So, advantages kasi ng, ng pungol is, matagal siyang mamatay or matagal yung buhay niya. So, matagal siyang ma-deform, unlike dun sa kulay puti or yung tunay na pitik. Saglit lang yun, nadideform na siya, nawawala na yung laman niya sa loob. So, ito hindi. At mas malasa pa. Ang disadvantages lang niya dun sa tunay na pitik is matigas yung shell niya. Pero pagka naman kinat mo na yung gilid niyan, hindi na siya mahirap himayin or balatan. So, hindi pa po nakasubscribe sa aming channel, paki-subscribe lang po ang aming channel, paki-like and share. So, that's all for today's video. I hope you enjoyed watching and see you to my next video. Bye-bye!